make it ready for deployment. Warm up done. Time to kick this off. Line up, right, left.
Gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enough planes. Time to build things. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get... Sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Point for your team, soldier. It's all up to you now. Go for the win. Enemy personal radar in the air.
Proper warm-up will be deployed. Wait till I Targets are up. Get to work.
Loadout drop inbound. Gas inbound. Safe zone relocated. Moving here. I'm moving. Being tracked by an enemy team. Stay calm. I'm moving. I'm driving. Oliva.
Get ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. You're heading back to base. You took that one. Shoot at me! Warm-up will be deployed soon. Alright, enough fucking about. Now we do this for real.
incoming. Stand by. Enemy UAV overhead. Out moving. Enemy! Enemy UAV overhead. Target lock confirmed. This is Striker 3-1, good copy. Back in. Impact on goal. Care package spotted. Enemy personal radar in the air. Fight.
sending them home. Your team is KIA. It's up to you now. Loadout drop on the way. Moving in. New safe zone located. Sabay ako. I'll drive. Ah? Wala pa. Hello? Labi na. Ay, sige. Ano menu? Ginagawa mo dito? Eugene. Give me shots. Tara.
Wait lang. Piniem ko. May nakita ka ba bang may nakita ka bang babae na nagba-battle royale? Parang wala, no? Parang Angel? Sinong Angel? Sinong Angel? Hmm, pero parang naisip ko kasi, alam mo yung parang may study na sinasabi nila na hindi daw magandang sa military ang babae kasi pagdating sa stress and pressure, yung required na decision making, parang so feeling ko baka may mga ano yun mga parang tibuna or something. So kaya yung feeling ko kung bakit hindi patok sa kanila yung genre na to. Not sure. Oh, ganda ng skill mo ah. Sino? Bumili ka ba nito, Schultz? Hindi, may change skin lang ako. Saan mo yan? Paano mo yan? Sa operator. Anong Ano yun? allegiance? Oo. Naku nga yan. Nakasinet ko na as favorite action. Bakit ayaw pa rin? O yan. Sige daw. Mabagal lang pala. Gusto ko kasi yung isa, yung babae, ganda ng kamo niya eh. Bagay sa... Kasi lalaki ng mga ano eh, parang lalaki din ng hitbox. G mo na daw ano? G. Level 82 kaya skier, ang bilis mo naman. Kaya nga. Hindi, para ma-unlock lang yung mga ibang kabalastugan. Tara.
Target practice while you can. We're deploying. Battle Royale. Gas is closing on your positions. Anyone need aid? Nagulog yung tulog ng aeroplano. Ah. Kalaro ko na Chad. Nice. Tsaga 2 hours. Hindi ka natuwa? Taas na. Bakit na? Sa katlong ano? 200 nga rin pink ko. Sa ano? Cooperate ka. Ang labo eh. Parang Objective bigla ka updated. naman- Secure that position. Makalag ka lang talaga, man. Siguro. I got movement. Gravity. Sabi ko, sige, tama na muna to. Division na lang. Division ka na. Tawang sila. Sila dasi. Ano taong dasi? Ako na nakita yung pangalan. Bago na po siya. Nakalaro ko yan sa GTA. Parang kabautis na sila. Pansin ko din. Mabilis ko yung ano, yung hindi battle royale, yung normal lang. Mabilis. Insta-kill na yung dito. Maintenance of division. Hindi ko pa. Gather here if you need Bili tayo dito. Bili tayo. Nandun na si ano. Paring shoots. Gawin natin yung ano. Test. May 3-5 na rin ako.
Pabili rin ng armor din. Kunin ko yung extra. Let's go. Shoots. Ay mo. Ano? Ay, tulog pa dito. Sa loob. May 1-2 pa. Makakabili ka ng UAV. Or UAV mo. PlayStation. Ba't kaya may discount? bago nga, hindi ko rin maintindihan yung discount. Moving. Panoorin natin yung chance. Panoorin mo paano kung may mamatay siya. Royal. Andito kami banda sa train station. Dami pa ano. We're in the circle. You said you all be coming. May mga attachments din ng Loadout. Alam mo bang mga? Binili mo. Skier. Shoots. Wala. Ano lang UAV? Be advised, there's an enemy team hunting you. MB. Bago muna tayo dito. Malapit lang yan sila dito. Bahala sila. Ang laking masyado recoil. May nagland sa taas din daw. Enemies in the area. Yung sa pink ko. Ayun o. Kita mo. Hindi ko muna barilin. Found some tacticals here. Sa amin bahala. Wala akong bahala. Ano pala dyan? Parang hirap na Marami kasi may pang AR, may pang walay. May ano ba dyan? May dito. fire. Baba. May friendly fire. Enemies in the area. Nice. One later. Isa? Bawas na yun. May isa pa dun sa pink mo. Set Claymore! Dito sa Allied UAV overhead. Yun. Dami ang mga. Shit, meron sa bukong taas. Ang dami nila. Down ako dito. Sa taas. Meron sa taas dito sa left. Sa may parang bridge. Taas ng bridge. Prone ka lang tapos. Pwede kang mag-prone habang nagre-rest. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Yeah. dalawang team lumas. Walang... Wala kang ano? armor. Hindi ako nakakapag-rest. You return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Hindi mo sila nagbarilan sa isa't isa. Sila nandun eh. More than 2 spots. Ano yung after? Oh.
Smoke. Remains been cleared for redeployment. Your teammate got Patay ako din. deployed. Send in a mark. Pag pumatay ka. Wala na. Tignan mo, hindi siya tinamaan. Nabaril ko siya, pero hindi ako bumaril sa screen. Ting, ID on the bounty target. Land or Sort them ping. out. Patay si... Ano si Shoot? Hindi ko mawala. Hindi ko kita sa stream. Weird. Oo nga, ano ngayon? Parang hindi lang kalabas yung pangalan nila sa... Punta ako sa Punta ako sa... Hindi, sige, laro ko pa. Loadout. Ah. Get in. I'm driving. Loadout na. FPS ko nga 93 pero parang feeling ko choppy siya. I'll drive. I mean, plus pero is... Ayun, may tao. Kapit tayo dito. Stop dito muna dito. Baba na. Ay, hindi. Hindi tayo. Okay. Hindi tayo sinunod. Ayaw ko sinunod. Nasa kanan. Dito na dito parang naglalo. Enemies in the area. Oo. Sniper. Tayo yata inner strike nila. Contact. Siguro kaya yan. Mabahit ka na si Shoot sa... Ay, kita tayo. Target spotted. Kita tayo, nakatingin sa atin dito. Target. 5. We lost the target. Shoot. Shoot, binabalik ko, balik mo na. Get to the new safe zone. Buti na, may ammo. May isa pa. Or one. Down lang daw. Tayo dito. Lipat na tayo. Circle. Okay. Hey, move. May sasakyan tayo. Ay, wala. Easy lang. Wala pa ako may extra pa ako. Para makukulit ka lang.
Nakakaroon ng pong circle. Pang ilan yan, shorts? Ang dalawa. Baka mag-out of combat area ka. Get them take off. Pula tayo. Naniniwala na ako sa dito. Sa airstrike. AT movement. Up! No, high alert ako. May nagtatarget na sa atin dito. I mean, nag-flipping na yun. AT movement. AT movement. Get them on my lap. Yo! Balita, ano nilalaro nyo? Ano, COD, Battle Royale? Anong pangalan nito? Moving. Likod, likod. Long time, ano Blitz. Power supply ba yan? Power supply? Bili ka na. Sinira nyo yung motherboard ko then video card ko na. Yan. New one actually. Yan talaga yung sakit ng kapag Search ko. pangit ng PSU mo. Yeah. Kakainin yan. Heartless bitch. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan nito eh. Ano to eh? Dito. Sama ng case ko. Hey, Sheik, what's up, man? I'm fine. Thanks. Yeah, may ano yun eh, may How are you, finite man, din yung bro? buhay ng mga PSU usually. By the way, they're not I was built to last. I haven't answered you Anyway, yesterday, try mo. so yeah, I mean, this is ito. still the Ano bang pangalan? Call of Duty, COD Modern Warfare. Modern Warfare. Ano yung E-mode? Yung free. Free lang siya. Tinatry lang namin. Talaga. How are you, man? Sa Battle.net. Kung may Battle.net account ka. Meron. Ayun. Blitzmap 1939. Yan. Download mo lang siya. 90 gig. Yan. Kung okay na yung PSC mo, no? Or sira pa rin. Pag ano, baka bumili na lang ako ng laptop na lang. Pwede rin, no? Kasi kung mobile ka lagi. Yeah. Minsan, naglalaro kami. Ano namang bago nila? Yo, shit. You still there? Minsan, yung isa nilalaro namin yung Scum. So, para siyang BDO, pare. Na baril-barilan lang, walang stats. So, kalaban namin yung mga injectmen. Tapos magre-raid. Hindi mo para siyang Rust. Parang Rust. You know, Tama, no? Pero pag namatay ka, you lose everything. unless na ma-acquire mo naman siya from your dead body. But usually, you lose ka rin ng information ng weapons. Enough fucking about. Now we do So this yun, for yung real. bago sa Player Underground, yung bago yung PUBG, yung creator ng PUBG. Daisy. Parang forest na yun na may PvP. Parang the forest. Lumalaktas yung laro. Yep, yun. May stats din siya. Yep, meron yun. May stats. Tapos tumatake. Meaning, pag kumakain ka, so you need to detect it. Yun. May base maintenance ng the forest.
Basically. Yeah, no. Baka alam ni Dina na sa mga na rin. Speed base, tapos meron din siyang battle royale. H1Z1. H1Z1. Same na same. Pero yun nga lang, wala lang dun siya. Sa PvP. Tapos nag-board kayo ng nagka-craft kayo ng ship. Yep. Hoarding. Sir, magkano ito scam niya? Di ba parang... 600 yan. Magkano ba yan? 600? 600 pesos. Ito pang seryoso. Yep. Sobrang mura. Pero early access pa siya, so may chance na magmamahal siya once released. Yep. Punta tayo. Sobrang layo. Sobrang heavy ba sa... Medyo man. Bigat siya. Objective is to eliminate the bounty. Actually, ito rin yung COD na medyo mabigat. I'm going. Hindi, yung COD dati, hindi mabigat. Hindi siya mga. Ngayon lang bumigat ito. Complete na siya sa mga video. Fuck me. Kago. Okay. Dalawa. Yep. Gulag. Go lang. May bumati sa akin from behind. Nagtago ko sa ilalim. Boy ako. I'm back from the gulag. Samahan ko si Shok ko, di dyan ako sa tayo missions. Mag-loot muna ako dyan. Matindi yung mainit ng gasot. Nalapitan siya. Ano din natuloy yung Natuloy naman, pero malayo. ay natuloy pero parang kulang-kulang. Parang konti lang yung tao ata. Pumunta rin sila Croker eh. Alam mo si Croker, diba? Yep. Video rin. Ako, kilala ako. Hindi na sila. Oo, kilala ko. Uy, contract. May bounty tayo dito. Tarot. Likod. Si Chado, tangina, no? Tanggal lang dito, Chad. Stephen Pucha. Weak naman yun, balita. Basta, buhay may ama. Yan ako, nabaon ako. Buhay ama. Meron na naman. Isa na eh. Fight to earn redeployment. Fight for charge. You're up next. Pangalawang gulag. Soldier, you win here and you return to the front line. Nice You try. lose. Sort them out. Dun siya sa right side. Get them to take off. Sa middle siya, flank. Middle flank.
out. Hindi mo pinapalibasa. Pwede ba bago na? Oo, ano pa ba gagawin natin? Ito na lang. Dapat bago. Nagsimula na tayo sa Dark Zone, lalabas ka pa. May redeployed in the AR. Doon na buo. Ito na. Ayaw bigay mo. Hindi nyo type. Expansion ata ulit din ah. So, nilalaro nila Chado. Ano no? Nilalaro nila Chado. Ay, nilalaro pa Division rin. 2. Division 2. Hold upper. Turn out. Layo ko. Hold up. Mag-disturb na ako yan. Diba si Dizzy nag-hold up ha? Talagang laking scam eh. Ganyan ang mga laking scam. Magkita na lang tayo dun sa, sa green. Shorts. Ang lag ng stream mo to. Hindi ko nga sure. 333, 35 milliseconds. Si DJ, si Schultz 300 or 300. Pixelated ba? Baka kasi enough ko yung anti-aliasing. Hey, I mean, that. Kaya nag-pixel. Assault Hey, rifle. keep moving. Moving. Nag-crush pa ko ang kota. Going this way. Wag mo na ako rest. Nag-crush ako. Gumana yung plano natin. Streaming. Lahat ay nasasata. Sabotahe. Actually, kaya nga nahirapan din ako mag-stream yan ng game. Ganyan din yung nangyayari. Pero yung... Smooth naman. Tumuntuwa si Dusty. Wala. Tumuntuwa si Dusty siya. O nakahanap siya ng kasama. Hindi kasi siya sinasamahan nila Curly. Loadout drop inbound. Ba't di siya din? Bro. Baka mas kwento mo yan. Care package. Inbound. Mark. Oh, ano si... Tapos ayun, bumas. Tagal lang nang wala na. Si Architect eh. Ay. Wala ako arm. Paano ako manonood? Normal mo lang yung texture mo. Ay, Teacher. Patay. Naka-high. Naggaganyan ako pag naka-high. Sa stream. Textureless. Normal lang. Oo, kasi baka yung resolution na. Tama. Stream mo ulit. Ang ina, nagka-crash every time nag-change ako ng settings. Dahil yata sa overlay ng MSI Afterburner. Okay
naman sa akin yung afterburner. May overlay pa. Pero dati enable. nung naka-high ako, yung overlay ng parang Yung status. nagpapakita ng Ah, temperature. ah. Wala akong ganun. Wala. Yun yung nagpapasira. Oo. Hindi, dahil sa overlay ng afterburner lang. Every time mag-change ng video settings. Nasa labas na kayo? Sige, joining na lang ako. Baka naka-controller. PS4. And sino ba? Si Shadow or si Oli, Ethan. Sige lang. Kalaro mo. Or ayaw ka na mag-stream, baka mag-crash na. This is going to crash. Yung overlay ko kasi MSI Afterburner, meron siyang issue with COD. Hindi. Weird ka pala eh. In-house yan, pero yung pinaka-base engine yan, Quake 2 engine pa. Tapos binild up lang nila. Minodify na nila. Siguro wala nang traces ng Quake 2 engine dito. Original BSP pang maps nito originally. .bsp. Pero maganda yung graphics nito no, 2008. Maganda yung for a BSP. Napaka-detailed. Proper warm-up will be deployed soon. Not warming up. Stand by for deployment to the war zone. Yung shotgun. Legion ba? Glitch mo. Avoid the gas. Get to the safe zone. Maximum 260. Wala lang nila pang Indo. Yung host daw. Taas ng ping ko kasi. Targets are up. Get to work. 250. Yawa. Umausaw ko yung isa. Hindi yung kalaban. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line.
Okay. Anong ping mo, Schultz? Sa taas. Surviving redeployment. Mark a drop. All leader Hindi in. niya yata alam. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Teammate has been cleared for redeployment. May gamit yung napatay mo din daw. Talon! Ay, wala na. Okay na dito. Pinagalingan natin. Dalawa sila. PAR. Ay ka na. Ting ni Schultz. Kita pala. Ayun, 279. Sa screen mo. Kung naka-enable pala yung telemetry data. Sa upper left siya. Telemetry data, naka-enable sa inyo, di ba? Options. Yep, data. Na, mababa eh, 60. Kaya Dinaril ko na yung kalaban ko eh. Pag sa replay, tangin, hindi ako bumaril. ano sa server laser. Sneaky sa Amerika na. Sa Amerika. Hindi naman ako ang host, pero hindi ko. Kaya pala naglalag siya. Pero most of the time din yun. Nag-vlog siya Last time, naglag tayo, di ba? Hindi, wala siyang internet. Wala siya ng internet. Hmm. Na-DC siya. Kasi pag naglaro kami, ako dapat host talaga. Hindi, lag kami parehas. Ha? Talaga? Bakit pareho? Oo, naglalag pag... Ito dito. Hindi naki-carry over yung ano, yung kung ano man yung silit mo. Oo, iset mong server sa PC. server. Weird. That's yung part ni leader. Contract. Ayan na lang. Taas rooftop. Taas. We're in the safe. Ready for incoming. Doon pa rin siya. Rooftop ba? Tago na. Teka, ano pa ako ng pera? Narinig yung Discord sa stream. Hello? Mama? Papa? Sa stream. Sa stream ko. Oops, back muna na tayo. Para mag-upload na tayo. Bad na. Wow. Ayan. Na-complete ko na yung Okay na. You've done your part.
Ayun no, sa bubong. Lang, push ko yung isa. Yun isa. Ito naman, Prince. Pabantayin siya dyan sa wala. Look ka muna, ha? SMG here. Ilan dagdag yung pera mo? 1,000 no? Ayun, pwede. Bili na natin si Shots. Ito yata, pwede. Or yung kanina. Mainit yata dyan. Ito na. Yan na lang, mainit na. Walang suppressor sa laro mo. Except sa mapulot. Loadout. Kailan mga alam talbelin pa. Uy, loadout dito. Malapit sa atin. Yeah. Dapat Marking new safe zone. Tapos pala hindi mo kinukuha yung bala. Ano talaga? Eh, assault rifle din. Considered assault. Yung RAM. Oh, sa bagay pa lang. Kahit kunin mo yung RAM. Ano pa lang. MK30 na para ma-unlock ko. Monolith yung suppressor na. Wala masyado. Damage range. Ano talaga? Lapit yun. Sa... Anyone use this? Malayo yung nasa. Malakas yata yung sound din. Immerse. Armor po, kailangan mo pa. Here. Hindi. Oo nga. Ito pa. Extra. Thanks. We're in safe zone. Watch for enemy. Parang mahina nga yung endgame ko. May tunog pa to. Malakas yung game ko. Kaya na-weirdo ang ba't kala ko naririnig ko. Sa rooftop yata ito. Hindi ako pang parachute yan siya. Saan yung box ni Eugene?
Meron pa sa second floor. Eight. Pinatay mo yung electric fan. Pag buksan mo, sabi. Wala mo paglagyan. Wala na ping. High alert ako. Inbound. Marking new safe High zone. alert ako. Right. Sa likod. Taas. Nakatawa. Yun. Ano naman siya mag-aim? Doon sa antena. Ano man siya? Meron rin sa loob. Pause. Hindi ako wala ABS na rin. Hindi ko siya nakita tumalon. All right, hands off. Prone lang. Prone lang sa plat. Uy, na-alert ako dito. Dito. Down. Down ako. Sabi mo, medium. Covered ako dito. Dito. Better get up. Prone ka din na prone. Kaya. Alright. Paano ko natira nung nasa likod siya ng ano? Tingnan ko nga. Nag-leave ka sa akin. Nag-high alert ako kahit hindi nila ako tutukan. Basta napunta lang sa field of view yung reticle nila. Nasa bush ko eh. High alert. Pagtingin ko, nasa likod dyan yung tumangatak. Dapat tinulungan sa police. Down to 8. Deployment. Now Kapog na.
Nag-forward ako eh, nakatuto. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Man down. Mark the target. Dami nila. To the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Wow, dalawang beses ko tinamaan. Wait. Ah, ako. Sa likod eh. Nasa second floor. Teammate was sent to the gulag. Hihintay kong, hihintay ko lumabas sa dirt kung ano bigyan second floor sa kabilang building. Ano bang post? Rear. Ano naman? Laggers. Saan ka naglalaro? Sa UK yan eh. Teammates done in. They're returning to base. Your team is KIA. It's up to you now. into the gulag. Kick mo muna siya. Walang pass lead yata. Lagot. May shaders. Di nag-i-install. I don't need that shit. Dito lang. Hintay. Join ka sa kanila.
Join ka na lang kay ano. Wala namang friend request. Di ba kaya trade ka na ng DJ? Failed. Try mo sa Activision. Battle.net yan. Try mo Activision. Try mo Activision DJ. Or ako daw kasi ano daw yung ano mo, yung Blizzard account niya. Copy paste mo. Yan. The songs are singing. Oh, sino si Chunggos? Chunggos. Umiinit na. Nakasalin na ba? Sir. Nice. Early stages of cancer yan Ganyan din yung anak kong isa. Puta nga ito, sinisigaw. Online games din anak mo. Oh, nagko-code sa PS4 pati Fortnite. Sa sala. Tapos umiinit yung ulo. Pag naririnig ko ng sumisigaw, nilalabas ko eh. Babaliin ko yung headset mo pag take it away. Hindi naman Okay lang. Okay lang yan. Okay lang yan. Kaysa sana matanda na sila na doon na lang nila na ma-experience. Para ma-filter out. Ma-experience nila habang bata. Para responsible gamer na magtanda. Kaya naman, yung tandaan mo nagagawin. Saan ba talaga? Avoid the gas. Get to the safe zone. Yan, di ba ang latest yung mga maganda ko yung mga internet talaga. Hindi yata routing natin sa US. Sa'yo ba, region? May input lag sa'yo kapag kalaro nyo dati kagad sina Polly. Sinong host nun? Ikaw?
Pripyat, Pripyat. Found a sniper rifle. Supply box located. Secure. Disregard left. Next objective located. Gusto mo bang bumili na ng ano, ng Legion, ng loadout? I mean, kasi na sa atin. Kasya na ka rin eh. Dito sa shorts. Okay, move. I'm going. May ano dun, may gold. Supply spotted. Chest dun, shorts na gusto mo. Clear lang. 140 meters nga lang. Buy them loadout. Drop headed your way. Oh, loadout. Huwag mo akong pigilan. Bahala. Bili ka arman mo siya. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah, ginabot. Next objective located. Body armor. Contract complete. All supply located. Anyone need this? Gas mask dito guys. Gas mask. Gas mask. Go show this gas mask. We're in the day zone. Get ready for incoming. Friendly personal radar overhead. Gusto mo ba doon? Oh. Moving. May kalaman dito na building. Target spotted. Contact. Doon. Ang recon. Ano yan?
Basta tama. Timing lang pag gamit ka ng drone, may kalaban sa yung guild, patay ka. I got movement. Tapos may UAV. Doon pa rin yung helicopter eh. Sayang. Nakadungaw yan, may bintana. Tamaan. Kaya nga. May nakasakay pa sa helicopter. Nag-ride mo yung helicopter. Oo. Wala. Gusto kong tirahin ng RPG. RPG mo! Hindi kita. Bakit pa ako na Ayun no? Wala, di ba kita dito? Ayun. Hindi ko makita eh. Sige. Tirahin ko lang dito. Kita na tayo. Sa baba. Mana ko? Taas. Yan, nakita na ni Jindo yung Stairway to Heaven. Stop bro, busy sila. Down. Hindi sila. Hindi ako blue. Shots. Okay lang ako. Bumaba Meron na pa. yata, Jindo. Very good. Drop headed your way. Okay, kay Boss Diggy. Closing in. Relocating the safe zone. Ano ba sa taas? Yung isa dito, instant. Ay, isa na. Yung, hindi ko alam. Bakit ko na tong helicopter pa rin? Hindi ako makakadyan. Paano makakadyan? Patay rin. Yung team pala to. May napatay ako dito. We're in the gulag now. Fight to our redeployment. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done. Instant. You're up, soldier. Insta. Insta na yung pumalagay limbo. Your team has the cash. They can May pay isa for pa your ba? release. Visuals to 12k. Rest ko lang si Denjin. Skip eh. Rest ako na din yun. Merong ano dito, may parang Ng UAV. Hindi ka makakuha ng UAV. Ano? Bili ka na yun. Bili tayo. Bili rin ako. Meron ako. We're in the safe zone. Get ready for Ako nga, no? Self-repair.
pwede natin abangan tong loadout. Isa lang ako. 900 na pero bili kang armor din ako. Bili kang armor to, wala kang armor. Gather here if you need equipment. Para may armor din kami extra. Ano ba mo? Armor shots? Meron na. Hindi, ano, full ka na? 4 out of 5 out of 5? Ilan ba bindi mo? Sa lang laban. Ilan mo sabihin? Dalawang pay. Ay, dito okay yata. May akyatan. Grabe. Sa labas. Kayo ng armor. Gagawing pamaypay yung buwan. Wala daw kayo makakalaban sa stock ng armor. Hunted pala ako. Hunted ka. Gago. Gago. Patak-patak din sa labas. Bakit tayo? Kaya pala, ang dami din Bakit ako. Bounty kayo. Bounty cool. Simple ang katan dito. Bounty rin tayo. Kunin mo yun, no? Trophy system. Dito ako dito. Objective is to eliminate the bounty target. Gas is closing. Get to the new safe zone. 27 seconds. Makawala naman tao dito ba? Dito agad natin. Yung kalaban natin. Nasa red Kaya pala zone. tong trapper na to. Wala pa rin siya. Oh. Check mo nga dito. Baka may tao siya. Please. Sa red zone sila. Diretso ka lang takbo. La. Safe. You lost the Isa enemy rin. safe. Libreng pera. Salamat. Tara. Ito ako i-whiskey. Ay, may target lang. Dito, laman. Enemies in the area. Nasa likod na yun ng building na. area. Ngayon na nasa loob. Patay. Meron dun sa piling ko pa. Meron pala dito. Ako na. Second. Activate ako yun. UAV overhead. Nice. Yun, nakaabang sa atin. Sinusundan ko sila. Ito na una na yung nakita ko. Ang layo, men. Auto dito. We need a driver. O huwag na tayo magkotse. No? Yun yung target na nasa kanan natin. Iwasan natin. Target. Oo nga. I've got a mark. I put a mark on you. Hindi nga. Gas mask Kaya naman. naman kaya na. Kaya naman natin takbo. Kitang kita pa tayo. Second. I'm going. Nasa right. Na, kaya yan. Activate ako. Pwede natin ito pa rin. Friendly UAV overhead. Sa likod. Yeah. Kanan, tago muna ako. Nag-high ano ako? High alert. Time expired. We lost the target. Patay ka man. Gas inbound. Marking new safe zone.
Dami dito. Sige muna. Takbo ulit tayo. Rock south. Rock south. Dito tayo sa likod mo. Tayo mga boss. Buka. Dito, taas ka. Down. Down ako. Taas, right. Down ako dito. Wait, huwag mo na. Patay ko isa. Ano yung may gas mas ko? Ako na, chicks. Yung double stop yan. Friendly UAV overhead. Sa paa namin. Let tayo. Okay. Tama niya nasa iyo. No armor. Yung isa patay, Ayun na lang may plate. Amo dito. Cross na ako dito. Cancel that. Ayun. Ako. Sa labas. Ginagawa sila. There are 24 enemies still out there. Kill them all. Armor na. Wala. Wait, sir. Pasok na. Down ako. I see for you, sir. Take off. $17K UAV overhead. kung kaya nyo lang. Pero mainit. Mas taas sila. Pasok na muna kayo. Pwede natin i-explore. Diyan yung sir na smoke. Ano, video mo. Nasa labas ko. Meron sa iba. Inbound. On to new safe zone. Bangin nyo lang dyan. 40 seconds pa lang. Ayun, binabaril sila. Maganda yung positioning din yung region niya. Malaki AUE na. 25 remaining. The enemy 7. Not bad.
Dalawa yung nag-land sa akin. Precision airstrike. Butas yung bugong nun. Buti lang yun. Nakatabla pa ako. Inalas kasama niya. Ay, kanating ba't? Tulog niya aking tinatawag ko. Yan si Ryan. Oh, kung hindi siya, move ko dito. Oo nga, move ko si Paulie. Ay, nakamute pala. Naka-defense eh. Unmute mo. Hindi eh, kasi Hindi, ano eh. sa kanya yan Sa eh. kanya talaga eh. Tag na lang. Hit mo. Walang maririnig. Tinago na lang, bahala na. Baka niya may work. Usually ganyan siya pag may work. Nang meeting. O ganyan din eh. Ngayon ka. Sa mga on-call support. Maintenance development. Mga 6-digit men. Wow. 6-digit. Proper warm-up. We'll be deploying soon. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Sige. Got gas closing in car. Safe zone. Si Jin. Ay, relative mo. Kasi pumupunta sa bahay niya. Baka relative. Steve and Art. I'm driving. Gago may tao. Nice division pala. Fine, I got you. Ang layo pala nun. No. Asian invasion. Asia. Uy, contract. Easy loot. Ay, nasa itaas. What? Nasa itaas yung Lala. At napag-click. Meron na ako. Tara. Legion, bigyan tayo. Hindi, loadout. Ano mas malapit na? O... Mas malapit. Ayan, lipat tayo ba? Bawal, dapat para sa mga Let's do the chinky games. The ching song. Drop heading your way.
Ilang nada yan? 5. Where are the enemies? Yes, I got you. Alam mo, bayarin yung deals. Para mabuksan. Ano? Ano yan? How do you get the gillis? Pay to win, bro. Pay to win? Battle Pass. Battle Royale. One top of the credit card. Objective located. Ay, Assault rifle here. Regiment. na-invite ko ulit sa regiment. Sa friend invite ko nga. The Bedtime Players Regiment. Pa-invite niya. Sige, sige. We're in the safe zone. Get ready for incoming. Objective located. You guys have been playing a lot since last night ba? Not me. Joke lang ha, yung sama-sama sa isang room. Kuha lang kayo room na yung time. Get a room! Ano tunay na gera? Ano alay ko? Ano, 6 na ano ba? 6 months. Hindi pa ako nakakala. Nakatrahin na kayo. Pwede tayo. Ngayon wala akong packet loss. Ah. Wala rin akong packet loss pero... Moving! Nabaan. Somebody's thinking. I finally. One need to cancel that. Moving! 40% on the plane. What is this? Reaperitos. May alert. Ay, Saan tayo? I'll take it. Kayo. Ikaw sa Recon, send the flyover. Be entering the AO. location. Ikaw na! Ayan. Anyone balik needs na, it? sige. First time ko lang ta. I just finished training just now. Yeah, I skipped training. Moving! Disregard left. Up. Yeah. Moving! Be advised, UAV is being Where are we overheard. going? RTB for Okay. resupply. Auto-deploy ba yung parachute if I don't press it? Okay, sabay tayo. Dami. Dami. Double na ako. Auto-deploy yan. Enemy team is hunting. Bubong. Shit. Time for us down. All drive, hands off. All Hindi pa drive, ako hands off. pag-isa. Ano po ganda? Kaso ako dito sa On loob. driving. Ay, hindi. Sakay tayong kotse, tapos pahabol na kayo. No. Ano, nagsabay. Totoo. Wait lang, may nandun sa akin. I'm lagging, sir. Yeah, I'm 40%. I'll drive. 40%
Targets identified. Location now. Mag-iba tayo ng... I'll raid along. So tayo, south. Ano ba ako? Teleport siya sa akin. Agad ako. Survival. Yep. If we... What? Dito na. Sabi yung ano, stop. Okay. Reception. I'll drive. Mas nagamit siyang kotse ko. So busy. Ano sa kayo ulit tayo? Open yata dyan eh. I'll drive. 22 seconds pa naman sa tayo. The bonus part. Oh, tingin mo dito. Drive ako. Pwede tayo dun, no? Sa tuktok. Saan? Ping mo, ping mo. Ito yung... Yan, oh. Tatawid tayo dito. Hindi tayo tatawid. Saan na tayo? Hindi na dun sa peak niya, no? Sige. Doon na tayo dito. Down na to. Enemies in the area. Heading there. Wala. Tayo na rin. Alam niya kasi may sasakyan. Mag-red Yeah, yung sasakyan. Ano pa ito lang natin? US pa kayo? Pareha. United States of Tagupan. Hey, let's go. USD. Step out from somewhere. Lag ako. Grabe yung... Hindi ba nag-close na party? Lag, ito na roast. Gagawa mo yan. Hindi ko nga magets eh. 300 Mbps naman yung connection ko na PLD. Nagpa-packet lock siya. 8%, 9% packet. Bili ako, bili ako. Paano ka na down? Snipe ako from, part, yung area na yun. Yung area din sa west. Ito. Yung contract. From somewhere dito yung nag-snipe sa akin ng mga area yung yan. Okay na. Closing in. Relocating the safe zone. Circle? Yes. May bakbakan na pala.
ako ng UAV niya. Bili ulit ako. I got movement. Wala akong step. Hindi ako makakapag-pagpapako. May papunta dito galing sa road. Yung nag-UAV. Oh. Yeah, sa gitna pala tayo. Lapit yung target natin papunta sa We're in the safe zone. Get ready for incoming. Naka-UAV ako. Target is down. Well done. May nakapatay sa target. Easy na. Ganun ba yun? Kahit di ba yung matay? UAV ako. Basta namatay yung nakuha mo yung contract. No. Yeah. Wala kang package sa akin, pero pinapanood kita nagkalag ka sa video. Ay, ganun? Nag-skip, nag-skip siya yung mga player. Yeah, kaya nga, ang hirap ng mag-ano eh. Ang hirap ng ano eh. Pero dito lang sa game na to. Papunta dito. I got movement. Yawa talaga kong flash. Dalawa pa pala dun sa gitna. Sorry. Hindi ko natanong. Gas inbound. Safe zone relocated. UAV overhead. Ibang team yung na-wipe ko dun sa kabilang road. Sa likod ng road. Nasa gulag pa ako. Okay lang, mag-autorize naman ako pag wala akong kalaban for 1 minute. Hello mga boyet. Hi si Ramon. Ayan, kaya mong i-res ako, Linda. There are PC at this time. It's all up to you now. Go for the win. Inbound. And Cobloid. Safe. Gulag ako. Granada. Grenade. Yan. Ay, sumabit. Yun. Right side, right flank. Ito sa right. Dalawa na. Win here and you return to the front line. You lose, the fight is over. Time to earn your freedom, soldier.
yan yun. Ito yan. Ito dapat. Fake yan, fake. Fake creep naman yata yun. Sino naglalaro dito? Si DJ. Royal Rumble na, dito pa rin. Ang dami! Ba't ang dami? Ilan ba to? Royal Rumble. Ang dami. Agency tactic. Let's go nila. One China Palestine. Yeah, one. Ganun pala yun? Kung ano may ano yung host. Clear pala siya. Kailangan mo na lang po pumatay. May player. Nag-join na. Kasi Jin, okay. Let's go. Let's go. Come on. Out muna ako. All from home ka, diba? Perd. Lagi. Lagi naman eh, wala naman pala. Saka ano ako sa Manila eh. Pasab muna ako. Okay. Ano? Si Polly. Lipat tayo. And Dino. Coblord. Si Polly ba? Ayun, nagsumagot si Polly kaso paano na kami. Hindi. Try niyo. Kami na lang muna. Bahay na. Tayo. Wala pa ako eh. Lipat kami ah. Hindi lang. Polly. Ay, hindi ko madrag. Para tayo. Division. No. Wait. No. Boy, ito si Golden Warlock.
Ready na? Tagal na yun. Hindi ko alam kung nakanina. Ito. Ayun, may regiment ka naman, TTV. Si Poli. Iba yun? Ayan, in-invite kita. Hindi pwede. Kasi na-in game start mo. Naalala mo yung kapantak. Ulit sa komputer. Hindi ka naman narinig. Hindi yun. Ano yan? Inulit ka. Ano yun? Narinig niya niya. Kunwari yun. Ano yun? Hindi mo nga. Inulit ko tayo na. Inulit ko yan. Bahala ka, tayo na. Actually, ito na naman, nagpasa na naman sa akin. Lockdown daw. Lockdown. Pero nilagay si Janday tsaka siya magdayan. Ayan, private message. Oo. PM talaga sa FB. Bakit? Hindi ko alam, nagbibigay siya ng meme sa akin. Baka type ka. Oo, ano ko ba? Sige, bakit yan kayo? Malayo nyo ba? Hindi ko naman didila ang leg niya. Ako dan seryoso. Mawala ako. Wala nang no choice mo. Oo. Nakakagulat yung mga ganong comments. Dapat ito dapat yun. Mga promo sa Bakit? At least may common sense.
Virus. Ito? O, di bata din siya. Siya. Never na ako naglaro na dyan ng Minecraft eh. Never ako nakapaglaro eh. Saan na lang? Kuya DJ. Ba't sila? Kuya DJ. Deploy ako ng ano. Loadout. Wait. Tapit mo na ako. Loadout drop on the way. Sablay din talaga comment din yun. Eh. Ang bata kasi. Sa bagay. Hindi. Ang ganda lang yan eh. Kung nakikisama siya sa mga nag-memes din dati. Siguro papansinin ko siya. Tulad ko, tangina, ilang beses na akong sinigawan ng hype ng matabang niya. Does anyone need this? I've got an SMG. Ilang beses na. Marami beses. Marami na. Tangina, kawawa bugbog na nga ako eh. Ano rin, no? May parang may falling out din silang dalawa ni Bobis. Oo. Meron naman talaga. Hindi, pero inaasar lang ni Koy. Di mo papansinin mo naman. Papansinin mo din naman ako pagka wala ka ng kaibigan. Grabe na siya. Hindi, nakitang diba yung parang sa Christmas party ba? Nag-away nga sila. Yun nga sinabi ni Koy. Papansinin mo din ako pag nawala ka ng kaibigan. Sabi nga lang. Nakakriwasa sinabi niya dun eh. Nagkita kami bago mag-Christmas party. Yun nga sinabi niya. Hindi na matutuloy yung Christmas party. Kasi ang layo, tapos ang gago naman nila Earl, naglilimitado. Kunyari, syempre magkikita ng mga hapon, sabihin nating 3 or 5 hanggang alas 12 lang daw. Sabi, itong ang layo ng binayay, tapos 5 hours lang yung kitaan. So hindi sila sumipot. Hindi naman sumipot. Layo. Layo, 5 hours din. Traffic pa. Sabado pa yun eh. Tapos Christmas season. Oo. Gusto naman. Kung ano yun, kung katulad lang dati, na saan ba tayo? Sa Eastwood? Ever since naman kasi Eastwood. Kinasama. Okay naman dun eh. Kaya next year, ngayong year. May shots dito sa This way. Oo, yun sa Market Hall. Asan? Nawalan ng tao sa room 1. Sabi niya, Barbie eh. Gago bro. Gago sa kanto. Hello, Stephen.
Nawalan ka na ng tropa doon. Nag-start na ako ng PC. Vanish. Nag-camouflage. Meron yan. May hidden jutsu. Kanina pa problema si Mon May naggalak siya eh. Ako, last ko na pag medyo fine. Ayun o, palit ka kay yan. Stop ka muna sa equipo Dialdo. Ako'y tambay lang dito eh. Ay, na-incube. Ayun na. Ano na daw? Ay, scam na daw ulit. Lag na. 151 na ting ako. Sino bang... Si Dindo yata nag-post. Siguro 200 last time. Or kahit sa video. Kahit solo ako. Okay. Weird. Ganit sila sa internet provider. Diba ano yun sa'yo? Upload. Converge. Sa amin, bulok converge dito sa Laguna. Ano bang maganda? PLDT Ano maganda sa inyo? eh. Yun talaga eh. Kahit minura-mura mo na eh. Yun talaga eh. Mga natin yan. Wala nang no choice. Tangin na. Namang tayo. Third party na China provider. 21 seconds na lang pala, Lynch. Ano? Private pa pa rin PL. Parang hindi na rin. 21 seconds na. China una na tayo. Oo, feeling ko. Wala na yung mga Christmas natin. Wala sila. Kaya nga hindi na ako naglalagay ng mukha ko sa video. Puro memes lang makikita nila. Memes na. John Lloyd. John Lloyd eh. Si John Lloyd. Lapit na open league. So, Pag nakakausap, lasa ka eh. Dito dildo. ano pong ilaw na to? Food supplies. Type strict na nakalagay. Dati open. Ano yung ayusin? Dati open eh. Open dapat, diba? Oh, sa R6 to eh. Na type strict. Sarap. Enemies in the area. Seryoso. Ano to R6 dati? Just find a way, mister. Huwag na to. Scam na lang ulit. So, Misters. Teka naman. GG. Si Mervs na eh. Mas gusto mo kasi kami. Kanina nag-online kami. Nag-inayos na namin yung pader. Okay yung face. Bakit ko pakita na? Susi? Ano susi? Black? Ay, pang... Poly. Kailan tayo mag-ano? Kailan tayo mag-gagat? Safe zone.
naglulot sa bootcamp. Napatay ko, pero walang gamit eh. Dalawa sila napatay isa. Ayoko, na-board ako, wala silang gamit. Nakahandle. Easier din makipaglaban. Teammates done in. They're returning to base. Patay lang ako ng reinforcements eh. I see movement. Tayo. Tayo siguro. Track of you. You're safe. Left side. Hindi. Hindi ako dito. Ano? Bili kang US or UAV ko. Sa taas ako. Router pag lagay naman. Sa ulo. Dati sa RCC hindi makapag-party. Dahil doon. May isang grupo sa taas. May ginagamit tayo eh. Para pero inayos mo. To the gulag. If they survive, they can redeploy. Let's get the poly ako. Teammate is redeploying. Stand by. Yun. Mas bili na ako ng ano, US. US, the Punta ako dyan. I see movement. Team wipe. Nasa taas sila. Dito ako sa taas. Gas inbound. Safe zone relocated. I see movement. Nasa taas pa rin siya natin. Nasa taas sila. Isa na lang natin. Tara din. Wag. 30 seconds lang. Hindi na kaya. Ayan. Press na kita din. You lose, you're done in. Ay, bati na tayo. Time to earn your freedom. Nasa gulo kasi yun. If your team has the cash, they can pay for your release. Run. Get to the zone. Sabi ko ng hambre. Ang ina mo, gago. Thanks for the debrief. Okay na.
Isip ko wala na doon kasi nag-close na yung circle. Ang ina, nag-abang yung gagawang puta. Alam nilang kakampi natin siya eh, no? Alright, GG. GG lang. Sige, habol ako. Ay, pag may ano, may ano. No, nawala yung configuration. Ilan kulang? Ayan, si RV muna. Okay, RV. Go. Game na ba? Yep. Kaya nga, wala. Invite to me. Invite to me. Ako na type strict na naman ako. Strict, sir. May effect ba yan? Legion. Join game, Legion. Wala sa akin. Tingnan mo. I have joined the party. Oo. Oh. Di ba friend na tayo? Naglaro ka pika? Kaya nga. Di ba? I'm here, boy. I'm the nigga. Oh, ba't wala? Ayun. Yung settings ko ata pinaka-low eh. Sobrang ano lahat eh. Ang labo lahat. Saan yan? Graphics? Alt-C tapos paano yun on? Photo mode game filter? Capture enhance? Naka na. Ay hindi ano yun. Photo mode game filter. Alt-C diba? Yun, Alt F3. Please restart your game to use this feature. Ano to? Bago to ah. Baka kailangan mag-restart. Ewan ko. Para may mga new players dun sa mga bagong system. Wait till I'm over, mate. You're going to... Lagyan ko white boy.
tayo ng pulis. Sa loob ng prison tayo. Ay, return to combat area. Hindi pwede. Moving. Alright, lads, let's get it done. Supply box marked. It's a scavenger hunt. Status updated. Move to the next location. Status updated. Move to the next location. Complete. Supply box is located. Alright, we got some money. Does anyone need this? You're lagging. Ilan sa akin? Right. 300, 400, 500. And then 6,000 na ba? Load out marker. Ay shit, nabili ko. 6K yun. Loadout drop inbound. May sniper dun, oh. Ayan. Saan ba tayo? Does anyone need this? You guys are so far.
We're inside. Scan for movement. Supply box. Scavenger hunt. First car. Update. Move to the next location. Objectives updated. Move to the next location. Ay! Lungkot natin ah. Okay. Contract complete. All supply boxes located. Does anyone need this? There's a barilan in the distance. Dito lang yun eh. I'm down. Wala, dalawa sila dun. Meron sa left. Wait for him. Sa taas. Your teammate. I died. They're returning to I base. died. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Namatay ako sa ano. Kalaban dun. Lag ako sa gulag eh. Lagulag. Nag-skip yung character. Ayun, may kalaban dun. Oo, ano. Patayin mo yan. Hindi mo ako lumapit. We need sniper support. Enemy movement. Sa katawan ni DJ. Pumunta yan doon sa katawan. If you survive, you earn your freedom. Sit tight, mate. You'll be out there soon. Right. You're up next, mate. Get Ayun ready. si left.
Napabarilan siya. Patay siya. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. If your team has the cash, they can pay for your release. Patay kayo? Sino ba eh? I'm alive. Wala ko ng cash. May 1k ako. And dito sa akin. May cash na ako. Butik yan. Lag na lag. I'm lagging. Lagi sobra. Hindi yata pwede mag-host eh. Kasi not type strict ako. Try na. Kasi sa R6 pag not type strict hindi kami makalaro. Ako mag-i-invite. Leave squad. Kala ko na-invite na eh. Paano mag-invite? Nakalagay lang join game. Ako na lang mag-join. Hindi, online. Ayun, online. Nandito ka sa friend list ko eh. Hindi kita ma-invite, join game na nakalagay eh. Teka lang, party privacy. Ayun, tag invite sent. Nandito na siya sa akin eh. Tomogunchi.
Yes, nakita ko yung sinend ko. Messenger. Harvey type pero Shadow Moon. Talaga? $200 ms ping. Oh my goodness. Oh, ewan ko ba? Asia. NA? Ako, America. Paano ba mag-switch? I-log off ko muna, no? Open ako eh. Kapan open naman. Ako nangyari. Mag-restart ka ng router. Baka yung IP nakuha mo sa provider. Ako? Dynamic ba yun? Or yung internet? Stephen, ikaw na lang. Ang hirap. Maglalaan naman na ako. Sige. Magre-restart ko to. Si Stephen mo na.